morning po sa lahat. Welcome back again to my channel, Baby Obim. So, another tutorial video na naman tayo ngayon. So, alam nyo na kung ano yung pag-uusapan natin. Dahil sa inilagay ko na title sa baba, kung paano mag-download ng video sa YouTube gamit ang inyong cellphone lamang. So guys, tama po ang pinasukan nyo na video. At kung hindi mo rin alam kung paano mag-download ng audio sa YouTube, ay meron po akong tutorial dyan sa baba. Inilagay ko po dyan sa baba yung link. So panuorin mo lamang po itong short video na to hanggang matapos. Huwag mong i-skip para matutunan mo kung paano mag-download ng mga video sa YouTube. Bago tayo mag-proceed guys sa ating screen, please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell to be notified my new upload. So guys, let's start! So ayan guys, andito tayo ngayon sa ating screen. So pupunta tayo sa YouTube. And then, mag-search tayo ng kahit na anong video na gusto natin i-upload. So, for example, mag-download tayo ng funny videos. So, eto guys, lahat po ng ito ay mga funny videos. Pero, hindi po lahat ito ay pwede natin na i-upload. Kasi, kapag i-upload mo ang mga to, ay marireuse content po tayo. So, para iwas tayo sa reuse content, kailangan natin mag-apply sa Creative Commons. So, i-click natin ito. And then, i-click natin itong Creative Commons. And then, pindutin natin yung Apply. Ayan. So, eto guys, itong mga to, mga funny videos na to, ay lahat ng ito ay pwede mo nang i-download. At pwede mo na rin nagamitin kahit na i-upload mo. Kasi, lahat ng mga ito ay reuse allowed. So, magtingin tayo ng pakita ko sa inyo na siya ay reuse allowed. So, for example, eto. Ayan. Itong funny videos na to, pahinaan natin yung sound. So, eto, titignan natin ito sa description box. Tignan natin na siya ay reuse allowed. So, scroll down lang natin. So, eto guys, makikita nyo dito na reuse allowed siya. So, pwede natin siya na gamitin na i-download at pwede rin natin siya na pwedeng i-upload. So, ang gawin lang natin, i-click natin itong share. And then, kunin natin yung link. Ito, i-copy link lang natin. So, ayan guys, nakapid na siya. So, ang next, ay download na natin. So, pupunta tayo sa Google. And then, i-search natin ang save from net. Then, search. Then, click natin to. So, dito sa box na to, enter the URL. I-press natin yan. Ilong press lang natin para lalabas yung paste. And then, i-paste lang natin. Ayan. Ito na po yung link na kinuha natin doon sa YouTube. Ito na yung funny videos na kinuha natin. So, ang next na gawin natin ay i-download. So, pindutin natin ang download. So, ayan. Makita nyo doon sa taas, nagda-download siya. So, wait lang po natin.
O, so, ayan na guys. Okay na, na-download na. And then, titig natin sa ating gallery. So, punta tayo sa gallery. Tignan natin kung na-save. So, eto na po guys, yung ating i-download kanina sa YouTube. Ayan. So, ganyan lamang po guys ang pag-download ng mga video sa YouTube. Kahit na ilang video ang inyong i-upload ay pwede. So, ayan guys, ganyan lamang po ang pag-download ng mga video sa YouTube gamit ang inyong cellphone. Diba, napakasimple lamang at napakadali. So, I hope na nagustuhan po ninyo ang video ito and I hope na nakatulong po sa inyo. And please don't forget to leave a comment down below kung nagustuhan po ninyo and paki-like na rin po. Yan na lang po ang tulong niya sa akin. Huwag naman po ninyong ipagkait. And please don't forget to subscribe my channel and click the notification bell to be notified my new upload. So guys, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa lahat.